karangalan sa Gawad Saka 2017 ang mga natatanging magsasaka at mangingisda sa Nueva Ecija. Kasabay nito ay namahagi rin ng provincial government ng mga power sprayer at onion seeds sa iba pang mga magsasaka. Isisigaw sa report ni Irish Pangilinan. Irish, isigaw mo. Binigyang pagkilala ang mga natatanging magsasaka at mangingisda ng Nueva Ecija sa ginanap na Provincial Gawad Saka 2017 nitong October 24 sa New Capitol, Palayan City. Nakasailalim sa pitong kategorya ang ginawaran ng parangal ng pamahalang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Zarina Cherry Umali at ng Office of Provincial Agriculture o OPA. Kinilala si Ernesto Perlas Jr. mula sa Palayan City bilang outstanding young farmer. Hindi ko in-expect blessing. So, kung ano man yung mai-impart ko bilang young farmer doon sa mga iba pang mga kabataan na hindi sila parang wala silang hilig sa pagsasaka, gusto ko mag-testify sa kanila na kung ano ba yung magandang maidudulot ng farming sa kanila. Na hindi ka lang safe sa kinakain mo, at the same time nakapag-generate ka ng funds sa sarili mo, at the same time nakakatulong ka sa environment mo. Itinanghal naman si Ronilio Hines ng Llanera bilang Outstanding High Value Crop Development Program Farmer. Binigyan pagkilala rin ang Municipal Agricultural and Fishery Council o MAFC ng Santa Rosa bilang Outstanding MAFC. Kinilala naman bilang Outstanding Small Farmers Organization ang nagkakaisang magsasaka agricultural MPC ng Talavera. Nakatanggap din ng parangal ang Katalanakan Multipurpose Cooperative ng Science City of Muñoz bilang Outstanding Agri-Entrepreneur. Habang itinanghal ni Outstanding Rural Improvement Club o RIC ang Pag-asa RIC ng Santo Domingo. Sa talumpati ng gobernadora, ipinahayag nito na patuloy ang pakikipag-ugnayan ng OPA sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang matulungan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng iba't ibang proyekto. Ang OPA po ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, lalo na po sa Department of Agriculture para maibigay sa ating mga magsasaka ang lahat ng posibleng tulong para sa ikag-itinhawa ng ating pagsasaka. Tumutulong po tayo para tumaas ang kita ng mga magsasaka. Nagpapahiram po tayo ng mga traktora para sa pagbubukal ng ating tingin. Namibigay po tayo ng mga libreng binhi, kaya po ngayon ng libreng binhi ng sibuyas. Nagbibigay din po tayo ng libreng binhi ng palay, mais at tulay, at pati na rin po prutas at hawayan. Nagbibigay din po tayo ng binhi ng tilapia at tinuturuan ng ibang mga teknolohiya ang mga magsasaka. Bukod pa rito ay binanggit din ni Governor Umali ang pagsasaayos ng kalsada mula sa mga kabukiran patungong pamilihan at ang insurance para sa mga pananim ng magsasaka. Ayon naman kay Leonila Acuña, coordinator ng Provincial Gawad Saka, taon-taon nilang isinasagawa ang naturang programa upang bigyang pagkilala ang mga natatanging magsasaka ng lalawigan. Itong Gawad Saka, ito ang pagbibigay natin ng parangal para doon sa mga exemplary, kumbaga natatanging mga magsasaka at mangingisda ng ating probinsya. Dagdag pa ni Acuña, nagsisimula sa mga munisipalidad ng lalawigan ang pagpili sa mga awardees. Pagkatapos nito ay aakyat sila sa provincial level at dito pipili ng ipanglalaban sa regional level. From the bottom, yung municipal Gawad Saka, then aakyat tayo sila sa province, magno-nominate sila. Then mag-i-evaluate kami, magba-validate hanggang sa makagabuo kami ng ipanglalaban sa regional level. Pagdating sa region, doon na, labanan na tayo ng 7 provinces. Then sa national, matindihan na yon. Pero umaabot tayo doon. Ayon pa kay Acuña, sa nakaraang regional Gawad Saka nitong October 17, ay 4 ang nagwagi mula sa Nueva Ecija. Isa rito si Josephine Perlas na finalist sa national level at ang buong pamilya nito na nakakuha ng Farm Family Award. Samantala, kasabay ng pagbibigay ng parangal ay ang pamamahagi ng 350 na lata ng onion seeds na nagkakahalaga ng 7,000 pesos isang lata para sa ilang magsasaka sa bayan ng Bongabon, Gabaldon, Llanera at Palayan City. Nagpamigay din ng power sprayer sa ilang magsasaka ng General Tino, San Antonio, Gapan City, Cabiao at Zaragoza.
Ayon kay Gregorio Quiñones, coordinator ng Provincial High Value Crops Development Program, sa taon-taon na pamamahagi ng mga ito ay tinitiyak nilang iba't ibang magsasaka ng lalawigan ang makakatanggap ng mga buto at pangbomba sa pananim. Pinipili namin yung mga nakakuha na nung isang taon, wala muna kayo ngayon, yun munang hindi nakatanggap nung isang taon, yun munang tatanggap para naman yung makakatanggap is maikalat natin sa buong lalawigan. Para sa Balitang Unang Sigaw, Irish Pangilinan. Unang Sigaw.